Good morning. Okay, nandito tayo ngayon sa backyard. Ano tayo ngayon? Lamon. Lamon. Hindi pala sa backyard, sa front yard. Ating ulam yan. Oh. Itlog. Isang katutak na itlog, gulay. Itlog para laging may protina. May kanin. Tapos may bagoong. Bagoong na may padas. Ayan. Kain tayo mga kabsat. Ayun, no? Kain tayo. Mangan. May ampalaya pala to. Ayan ang ampalaya. Siyempre may bagoong. Malakas tayo. Kaya meron tayong kape. Pagising. Yeah. Ayos ba? Nabigyan lang ng mga anak ko. Ayos. Pagkain natin ito, favorite ko, may padas. Siyempre, talong. Magpapalakas tayo. Kasi marapit na tayong uwi. Morning ka, Dog Show, brother. Ano tayo? 1 meal a day. OMAD. Pagkain natin, oh. Ampalaya. Medyo malamig pa rin, ano, brother? Kanin tayo. Pero sa umaga lang. Lapit na ako magbakasyon, brother. Excited. I know, lumamig. Grabe mo. Oo. Yeah, March 22. Friday night. Pero papasok pa ako nun. Pasok pa ako ng Friday. Sayang din eh. I know. Mas masaya ngayon. Kasi thank you, brother. Mas marami kami lahat, mga bata rin. Palaya. Ang tirahin mo, bro, itlog. Kailangan ng katawan mo yan. Especially pag tayo nagkakaedad. Itlog tayo, itlog. Nagkakaedad, itlog tayo. Maraming itlog.
Mm. May sili, oh. Sili na may patas. Yung sili ko na to, tanim ko yan, oh, yung maliliit. Okay, bro. Ingat. Okay, brother. Ingat. Salamat. Yan si Brother Dog Show. Mahilig sa aso. Bait na tao yan. Meet ko na yan. Kokonting mga kaibigan na alam natin na totoo. Hmm. Okay. Ingat, brother. Sili, oh. Hmm. Mas kape. Ah. Ah. Enjoy lang natin ang ating almusal dito sa front yard. Dito yung mga sasakyan kasi ano ngayon eh. Uh, tawag nito? Sweeping day. Kailangan yung mga sasakyan nasa loob. Yung mamaya sa akin pasok. Hmm. Yan. Bagoong padas. May sili. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Itlog. Hmm. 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 Ang palaya. Mm-hmm. Talong. Talong. So sa bagoong. Hmm.
Hmm. Sarap. Gulay tayo natin, tsaka itlog. Hmm. Itlog. Excuse me. Sarap. Mm. Ah.
Mm. Mm, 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 mm. Ah, sarap. Mm. Nasa daig. Yeah. Mm. Mm. I'm done. Lugar. Tirahin natin. Mm. Yan na yung bagoong. Mm. Ayos. Mm.
Excuse me. Si Roy. Mamaya dyan ako mag-fight. Hmm. Ayos. Ah. I got so good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So good. Excuse me.
Ah, lipat natin yung sasakyan. At sa sweeping day. Ano tayo magpa-park? Ganda ang sikat ng araw. Doon pala, kante. Ganda ng araw. Okay, babush. Happy Tuesday. Park tayo doon.